Ang kapeng may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Gawing maganda ang araw, kasangga. Kasangga at kalusugan, susunod na. Sa pagpili ng herbal food supplement, mahalaga na masiguro po natin na nakukuha ng ating katawan ang sustansyang kailangan para manatiling malakas at malayo sa anumang karamdaman. Mahalaga ang mga sangkap na nilalaman ng herbal food supplement na iniinom natin araw-araw. Ipinakikilala, Mark Capsule Herbal Food Supplement Plus C. Masusing pinag-aralan, inalam ang mga sustansyang kailangan ng ating katawan para hindi basta-basta dapuan ng anumang karamdaman. Ang Mark Capsule ay naglalaman ng mabibisang sangkap tulad ng agaricus mushroom extract na nagsisilbing anti-tumor at nagpapalakas ng immune system, panaba at barley na nagbabalanse ng blood sugar, garlic na nagpapalakas din ng immune system at panlaban sa high blood pressure, turmeric na antioxidant at nagtataglay ng curcumin na nagpapababa sa posibilidad sa pagkakaroon ng heart disease at marami pang iba. Tulong-tulong ang mga sangkap ng Mark Capsule Food Supplement Plus C para protektado ang ating mga kasangga. Mag-Mark Capsule Food Supplement Plus C. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Another quality product of JMar Marketing. Call him now at 0947-645-3153. Ang pangunahing sanhi ng erectile dysfunction ay ang nerve injury. Kulang sa proteksyon sa ating mga ugat at kakulangan ng immune system. Huwag pabayaan ang sarili. Uminom ng Markup Capsule Food Supplement araw-araw para always kang ready. Si Kuya Mario Larcia, may balita patungkol sa Markup Capsule Food Supplement. Ako po si Mario Larcia ng Cuenca, Batangas, ang magpapatunay sa inyo na ang Markup Capsule ay nakakatulong para ang ating prostate ay maalagaan natin na huwag lumala o huwag mamaga sapagkat ito'y may mga sangkap na nakakatulong para mapaganda ang ating tawag dito, prostate. Huwag mamaga at maganda ang resulta sa ating pangangatawan. Maganda po at nakakabuhay ng dugo. Once a day nga lang po ako na maybe kung mas maganda yung 2 times, gagawin ko po. Ay salamat po ng marami sa inyo. Ang Markup Capsule Food Supplement kasangga ay mabibili na sa inyong mga suking butika at drugstores dito sa ating lugar. Sumasahimpapawid ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaala ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. At ngayon, narito na ang ating kasangga. Good morning na naman sa ating lahat mga kasangga. Magandang araw ho ng Wednesday. Ito na naman ang mga iniintay na mga kasangga natin na ngayon ay nakahilata pa rin. Ang programang Kasangga at Kalusugan siyang nagpapabangon sa mga kasangga natin na ngayon ay nakahilata pa rin. Uy, bumangon na kayo, morning na. Dapat tayo'y magsama-sama na ha. Tumimpla na ng ating Marcafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural sa mga kasangga natin na ngayon ay mga mother dears. Buong Mayo na lang pagbati namin sa inyo. Happy Mother's Day sa inyong lahat. Meron ba nakapag-entry sa inyo ng Mother's Day promo natin sa Facebook, sa official Facebook ng JMar Herbs Incorporated at saka Mark Cafe Official mga kasangga? I-search nyo yan dyan. At tapos na ata eh. Iyon lang, sayang. Pero alam niyo, yung Facebook natin, day-to-day natin yan mga kasangga. Kasama na rin yan, hindi lang dito sa radyo, pero maging sa Facebook natin mga kasangga ng Mark Cafe Official, ay makikita ninyo doon mga updates natin. Hindi lang sa ating mga topics dito sa radio, but even yung mga iba't ibang mga updates natin sa kung ano ang nangyayari, ano ang meron tayo sa JMar Herbs Incorporated. Kaya maganda ho mga kasangga na alam natin ng bumutingting ng ating mga cellphones. Pero kung wala tayong signals, okay din lang naman. Iba rin Ako parang gusto kong medyo hinay-hinay muna sa cellphone na yan. Medyo humihina ang aking paningin. Affected ba? Dahil isa kung minsan pagka hindi mo na mamalayan ang oras dyan
pagka tumutok ka. Pero okay lang habang ikaw ay merong mga messages o meron kang mga emails na dapat mong i-answer, i-response mga kasangga, sabayan natin ang pag-inom ng ating Mark Cafe 5-in-1 plus 1, ang sarap ng natural. Di ba? Para sa ganun ay maswabe ang ating umaga. Kasama ang inyong kasangga, James Agustin Banyaga. Ngayon hong araw na naman mga kasangga ng Miyerkules, May 8, 2024, sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Palakasin ang immune system, kailangan nating iwasan ang magkasakit. Mga sangkap ay natural, mabisa at mga herbal, araw-araw ito ang kailangan mo. Mark Capsule, may nutrients na masustansya. Mark Capsule, pampalakas ng resistensya. Mark Capsule, punong-puno ng vitamina. Mark Capsule, food supplement na abot kaya. Maaasahan mong ika'y sigurado, protektado na ang kalusugan mo. Kaya mag-Mark Capsule Plus C para always kang healthy. Mark Capsule Plus C, food supplement with vitamin C. Mark Capsule Plus C para always kang healthy. Ang mga produkto ng Jmar Marketing ay mabibili na sa Batac City, TRX Pharmacy, Crizale Pharmacy, Atavius Pharmacy, Sara, GJV's Pharmacy and General Merchandise, Family Ties Pharmacy, Calix Pharmacy, Tingras, San Jose Pharmacy at Cruz Pharmacy, Solsona, Estavillos Pharmacy, Mike and Mark Pharmacy, Pidig, Farmasya ni Doc, Vintar, St. Mary's Pharmacy at Sadamay Pharmacy, Bacara, Diane's Pharmacy, and Jacqueline's Drugstore. Sipunin ka ba at laging pagod? Narito si Ate Catalina Gusilatar. Ako po ay si Catalina Gusilatar, sa Barangay Bubuin, Infanta, Quezon po. Nakatulong po sa akin ang Maxi Vitamin C. Dahil po ako po sipunin, tapos po ako lakay po nangihina, ay nang mag-take po ako ng Maxi Vitamin C. Lumakas po ang aking katawan. Hindi na po ako sipunin at saka po ako nakakatrabaho na. Yun po sir, lumakas po ang aking katawan. Gano'n na po kayo katagal kumukonsumo nito? Mga 2 years na po sir. Mga nakikinig, subukan din po ninyo mag-try po ng Maxi Vitamin C. Kakalakas po ng katawan. Hindi na po ako sipunin. Natulog po ng Maxi, ako po ay masigla, malakas sa araw-araw. Ang Mark C Ascorbic Acid Plus Zinc ay mabibili na sa pinakamalapit na butika at drugstores dito sa ating lugar. For healthy breathing every day, narito ang Mark Shield Disposable Mask with 3-ply earlobe para sa proteksyon ng ating kalusugan. Lalabas ng bahay, magsuot ng Mark Shield Disposable Surgical Mask araw-araw kasangga. Narito na ang ating kasanggang James Agustin Banyaga para sa Kasangga at Kalusugan. At syempre mga kasangga, ito pa rin po ang inyong kasanggang James Agustin Banyaga. Babalik po sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Sa inyong paboritong himpilan mga kasangga, isang malusog na umaga pa rin po sa inyong lahat. At syempre binabati nga pala natin ang mga kasangga natin, mga drivers. Good morning sa inyo. Sa mga kasangga natin ng mga nag-oopisina, isang magandang umaga sa inyo. At syempre, digitay kasangga tayo nga senior citizens. Handay nga malipatan ni Dapo na ibag na ibagabigat yung amin lolo-lola. Digitay tito-tita, lolo, uncle, auntie, na imbag na ingkay panagdengdengag manan, papagaya Mayda, okay? Sa ating programa Kasanggad Kalusugan, dito po natin malalaman kung ano ang mga different kinds of health informations po. At ito pong lahat ng mga ito ay aming pong binibigay po sa inyo, just for free, okay? Para sa ganun na aware po tayo, no? Anya ti mapaspasamak, iti kabukbugudan tayo nga salon at mga kasangga. Kaya kailangan lagi tayong nakatutok, lagi tayong nakasubaybay sa ating programa po dito sa inyong paboritong himpilan. Siyempre, binabati rin natin yung mga kasangga natin na ngayon ay nag-prepare na naman ng kanilang mga pinaprepare. Malamang sa iba dyan ay naghahanda na po ng kanilang mga pang-almusalan. Good morning po sa inyo. Prepare natin ang ating katawan mga kasangga sa ating mga ginagawa everyday. Dapat po lagi tayong malusog. Laging may nutrisyon ang ating mga kinakain.
kinakain. At hindi lang yan mga kasangga. Dapat yung mga ating tinetake na mga pagkain ay alam natin na ito'y nakakagaan, nakakaganda para sa ating kalusugan. O, di ba? Kaya naman ang yung kasanggang James Agustin Banyagay talagang medyo kastoy nga lubigbigat apo kat nag-imas iti mga niti tinapay sa munto tumimpla ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix niya. Ang sarap ng natural talaga mga kasangga. Good morning sa inyo. At syempre, eto ang ating pag-uusapan ngayon, ang ating tatalakayin mga kasangga. Kadigiti pa tayong lalaki anya digiti sintomas apo pada nga lalaki. Nusika ket adda iti diabetes na. O dapat amun tayo digiti tapno iti kasta ket maagapan. Namin apo no daduma ang iniisip po ng iba, ayaw na nilang malaman kasi daw nakakabagabag damdamin o kaya masakit po sa kalooban. Pero kuyang, ate, ngayon nakikinig sa atin mga kasangga, mas maigihong malaman na po natin ng mas maaga. Tapno niti kasagat masigudan nga kunada. Tano mabaybayan na po ket kumaro, nakarkaron tumutlaang manan itirigat tayo, panaggastos tayo. Inya, tagi nagpaisuanan na deta, ket no sikate da sakit na, hamot nga sikate agsapol iti kwarta, tapno usaram inya. No di ket dirigidje kabalay mo, no digidje kakabagyam, ti agsapol, tano maagasang ka. That is why we have this program mga kasangga para sa ganun for prevention. Okay? So ang diabetes mga kasangga ay isang karamdaman po ito. Iti bagi tayo, bagi ti may isang tao, ket saanan nga makapag-produce iti eksakto masapol nga insulin iti bagi tayo. Hindi nagagamit ng tama ang napuproduce na insulin mga kasangga o kombinasyon ng dalawa. Kapag nangyayari po yan, ang mga bagay na ito, hindi na nakakakuha ng katawan ang kinakailangang sugar sa cells nito mula sa dugo. Okay? So naagbaybayagan na ita po, dahil antipagkapuanan na itinangato nga blood sugar levels tayo. Okay? Ang kadalasang mga sintomas ng diabetes, mga kasangga, ang mataas na level ng glucose sa dugo. Okay? Meron po yang maagang babala, karaniwang hindi madaling mahalata po yan. Lalong-lalo na yung kaso ng type 2 diabetes kasi ada talong ang klase na data po iti kung kuna tayo nga diabetes. Okay? Data type 1 diabetes, type 2 diabetes, kan dati bagbagada nga gestational diabetes. Dapat amun tayo apo nga dati glucose ngamin may sa apo nga klase iti sugar na matatagpuan sa dugo. Ito ay isa sa mga pinanggagalingan ng enerhiya o energy iti may isang tao. Pagka nagkulang po sa insulin, yan, magdudulot na po yan ng pagkabuo ng sugar sa dugo po natin. Wala tidara tayo. At maaaring mauwi po yan sa maraming problema sa kalusugan. Okay? Yung type 1 diabetes mga kasangga, ito po yung kilalanin natin na insulin-dependent diabetes. Okay? Isang kondisyon po yan kung saan ang pancreas ti matamana po, ket marigatanen, haanan nga makapag-produce o na makapag-provide iti insulin para iti bagi tayo. Ngayon masapol tayo daytay. So ibagbagada ko na dano ko agin insulina ni dyan ni uncle kasi adati diabetes na. Uno diabetic isuna. Okay? Ang insulin po, ito yung kinakailangan ng mga katawan upang makapasok po yung glucose. Kadigiti cells tayo. Tapno hindi ka stakit makapag-produce iti energy. Dati type 2 diabetes met apo, iso dati non-insulin dependent diabetes. Pinakakamo nito. Dati iti klase ti diabetes na mabaling na makaapekto para kadigiti kalalakihan. Based on the research mga kasangga, 90 to 95%, 90 to 95% iti 13 million apo nga lalaki nga addaan iti diabetes ket adda iti kastoy nga klase type 2. Okay? At syempre pagka ganyan mga kasangga naming minamahal, ang mga sintomas niyan, maaari po tayong magdusa ng iba't ibang klase ng sintomas. Yung palatandaan yan sa mga kalalakihan ay naiiba po sa mga palatandaan sa mga kababaihan. Ang mga lalaki mga kasangga, mas madalas na nahaharap po sa mga problema sa pangitain kung mayroon silang diabetes. At ang kondisyon ay maaaring humantong sa mga sexual problem. Okay? So, data po, dapat amun tayo amin data. Tanarigat, apunuhan tayong amuno niya ti mapaspasamak, iti bagi tayo. Okay? At syempre, alam po natin na madali pong mapagod ang pasyenteng diabetes. Okay? Alis tong kapten ti sakit, bumabati timbang na, kumutong, niya pa po, no awan iti tamang diet ng kunada,
Agad siyempre, medyo marigatan iti bagina. So masapula po nga kumonsulta tayo iti doktor tayo. Especially na pagka 45 years old. Pangato apo, dapat normal titimbang na dayta. Kung mayroon ka pong diabetes, dapat magpa-test ka po. Dahil ayon po sa American Diabetes Association, kumonsulta at magpa-blood glucose screening. Lalo na 45, pakyat ang edad. Ano pa, yung edad 45 pababa, nasubra naman ang timbang, abay delikado din po yan. Maaaring mapanganib po yan sa type 2 diabetes. Tulad ng pagkakaroon ng pamilya na mayroong diabetes, yung hereditary po. Dapat aware po tayo lahat dyan. So yan ang ating pinag-usapan ngayong umaga. Siyempre po, pakinggan po ninyo ang mga kasangga natin na uminom ng Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Wow! Bagong paligo. Pormang panalo. But why you are always scratching, baby? Alam ko na. Meron kang kati-kati. Ang hirap pigilan, di ba? To stop scratching your kati-kati, meron akong solusyon dyan. Alam mo na ba na ang guava leaf o yung tinatawag nilang Psyllium guajava ay mahusay magpagaling sa mga kati-kati, maging sa mga sugat at iba pang mikrobyo na dumadapo sa ating mga balat. Kaya naman, to stop scratching your kati-kati, magandang natural with guava neem soap with germ-fighting action. This is another product of Jmar Marketing. Come on, guys! Let's do this! Woo! Maaga man bumangon para sa trabaho, may exercise at pagplano pa rin ako sa daily routine ko. Kaliwat kanan man ang inaasikaso, strong and healthy pa rin ako. Ang dami nga nagtatanong ano daw ang sikreto ng katawang meron ako. Sagot ko naman, wala lang. Regular lang naman ang pag-inom ko ng Mark Juice 9-in-1 + 1 drink mix with chia seed. Yes, you heard it right! With chia seed siya. It is high in several nutrients na napaka-importante sa buto dahil ito ay may calcium, phosphorus, magnesium, and protein. Mark Juice! Mark Juice na talaga ako! Mark Juice 9-in-1 + 1 drink mix with chia seeds. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan, grocery, supermarkets, butika at drugstores dito sa ating lugar. Si Kuya Mario Larcia may balita patungkol sa Mark Up Capsule Food Supplement. Ako po si Mario Larcia ng Cuenca, Batangas. Ang magpapatunay sa inyo na ang Mark Up Capsule ay nakakatulong para ang ating prostate ay maalagaan natin na huwag lumala o huwag mamaga sapagkat ito'y may mga sangkap na nakakatulong para mapaganda ang ating tawag dito, prostate. Huwag mamaga at maganda ang resulta sa ating pangangatawan. Maganda po at nakakabuhay ng dugo. Once a day nga lang po ako na maybe kung mas maganda yung 2 times, edi gagawin ko po. Ay salamat po ng marami sa inyo. Ang Mark Up Capsule Food Supplement kasangga ay mabibili na sa inyong mga suking butika at drugstores dito sa ating lugar. Ang sarap! Uminom ng Mark Juice 9-in-1 + 1 drink mix. Sabay sa pakikinig ng kasangga at kalusugan. Tuloy-tuloy tayo sa ating kasangga at kalusugan. Ito pa rin po ang kasanggang James Agustin Baniaga para sa ating Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Ako sa mga humihigop natin mga kasanggang, mga lolo at mga lula ngayon. Ako magandang umaga. Isang malusog na umaga po sa inyo. Siksik ng herbal ang ating pag-uusapan mga kasangga naming minamahal patungkol sa ating kalusugan ngayong umaga. At syempre, naibagabigat tayo amin papagayami darigitay mayat iti pasik kawil na di ko padikwa nga kunada pasagawisiw habang umininom. Iti Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng number 1. Nako, magandang umaga sa lahat ng mga kaibigan natin, mga kasangga natin na malulusog ngayong umaga. At syempre sa mga kasangga natin na may mga karamdaman, dalangin po namin mga kasangga na kayo po ay gagaling na. At syempre para sa ganun ay tayo magkakasama araw-araw sa ating programang Kasangga at Kalusugan. O, di po ba? Ang iyong kasanggang James Agustin Baniaga ay masayang-masaya ho na makausap po kayo at maibigay ang mga impormasyon na dapat ninyong malaman patungkol pa rin sa inyong mga kalusugan. Alam nyo ba mga kasangga na itong hepatitis B or C man yan, o ng klaseng hepatitis yan, ay talagang medyo nananalasa rin sa ating mga kalusugan. Ito'y
etong hepatitis, unahin natin yung hepatitis B. Ito po yung napaka-delikado rin po sa ating katawan, mga kasangga naming minamahal. Okay? Itong dalawang klase ng hepatitis B, meron yan yung maluba, yung tinatawag nilang acute hepatitis, at yung paulit-ulit yung chronic hepatitis. Ibig sabihin, pag paulit-ulit yan, agsubli-subli apo, maawan, dumadamdama at damanan. At yung acute, ako na tayo, dahil acute nga hepatitis, ay kadete paraming mariknamo, nadadadigiti sinyales, aga po iti unag tibagi tayo, okay? Makita tayo 2 to 6 months, no sikakat maakaran. Dahil ito yung klase iti sakit. Dahil ito yung chronic hepatitis, medyo awan iti palatandaan ha. Kas lang ay awan ting marikriknam. Although, at daligiti maramdaman, siyempre, kapsut ka, kasalakas jengay. Isong dapat kat maagapan tayo amin dagitoy, okay? Amuyo po napintas iti Agaricus blazei moril mushroom nga i-take tayo, inuman tayo, kanan tayo, tapnon iti kasta kat makaiwas tayo, iti kastoy nga klase, iti sakit mga kasangga naming minamahal. Ayon sa mga dalubhasa, itong mga researcher natin ay matutuklasan lamang ang hepatitis B, yung chronic hepatitis, okay, sa pamamagitan ng blood test. Kaya hindi masama na pupunta po tayo sa ating mga doktor kung meron tayong nararamdaman. Akit pa pang kayo agpa-blood test niya, mga kasangga naming minamahal. O yung mga kapamilya natin dyan, mga kasanggang nanay at tatay, dapat obserbahan din po natin sila. Kasi po sa loob po ng ilang taon, etong sakit na ito, pag hindi nyo naagapan, magiging cirrhosis po ito. Ano ho yung tinatawag nating cirrhosis? Mga kasangga, abay dapat nga amuyo da ito. Dahil cirrhosis apo nga ibagbaga tayo kat medyo delikado. Ngamin DJ atay tayo, atay, tumangken DJ apo at maaring magtuloy-tuloy na kanser sa atayan. Okay? Kung minsan pinapabayaan natin ito, At sinasabing ang kanser sa atay ay number 8 mga kasangga, sa mga pinakakalimitang tipo ng cancer sa buong mundo. Number 8, malay mo. Yung number 8 na yan, kung baga sa top 10, ay nandun pa rin po yung risk natin. Kaya dapat na ang mga taong kronikong tagadala ng hepatitis B ay palagi ang magpa-examine ng dugo. Maganda ho yan, Kaya mga kasangga naming minamahal, ang taong may chronic hepatitis B ay hindi maaring mag-donate ng dugo. Kaya kung minsan, take note, medyo narigat mo't apo, agaradon-donate tayo iti dara tayo, hantay yung amo. Dapat nga hantay pa nga nagpa-check up, niya iti adda, iti dara tayo. Okay? At yung ibang miyembro naman ng kasambahay, mga kasangga naming minamahal, ay maaring mabigyan ng libreng bakuna laban sa sakit na ito. Pwede po yan. Lumapit po tayo sa mga kinauukulan para sa ganun ay malaman po natin. Ang pag-iwas at paggamot po ng hepatitis B, siyempre, meron po yan. Pero kailangan natin ng disiplina dyan, mga kasangga naming minamahal. Okay? Kaya, ito sasabihin din namin sa inyo, tapdon hindi ka sa apo, akit amuyo. Makaiwas tayo. Okay? Magpabakuna kayo apo. Iti laban iti hepatitis B. Take note, masapol tayo ti agpabakuna. Iwasan din ang gumamit ng malinis na o hindi malinis na pang injection. Pero alam na yan ng mga nag-i-inject, Lalo pat nagkaroon tayo before ng mga cases about that, okay? Kasi po, maisasalin po yan, o kaya maiyakar di virus. Nga aga po, iti ina hanggang sa amoy digiti ubing, panagbuntis. Hanggang sa panganak, maaaring maiwasan ito kapag ang ito baby tayo, kat maigka na po, iti panglaban, iti hepatitis. Wano da ito globulin, nga kung kunada. Hepatitis B, immunoglobulin, nga kung kunada. Okay? Amo digiti health workers tayo digito, iti barbarangay tayo. At syempre yung bakuna, kagad-agad na aganaken, mister, take note, kasanggang mister, aganak ni misis niya, akit pabakunaan tayo, ti anak tayo. Kasi dito kat 95% nga epektibo nga proteksyon. Laban pa rin, kada ito na hepatitis B, nga kung kunatay hepa. Ito yung namin hepa,
kasangga ay talagang kung minsan hindi mo nararamdaman, bigla-biglaan na lang lalabas yan, okay? Okay, ito namang hepatitis C. Pasadahan ko lang kasi gusto ko ito talagang ipaalam po sa inyo. Dahil ito'y virus. Apo nga may salsalin iti dara. Dahil kunata yung bloodborne. Dating tinatawag na non-A, non-B hepatitis, okay? Maraming taon po yan. Noong taong 1989, napatunayan ng tao ang klase ng hepatitis C na virus sa pamamagitan ng blood test. Okay? Kaya hindi po masama na kayo po ay pumunta at magpa-blood test. Ayan ang gagawin natin para makaiwas po tayo. Gumamit po ng sarili nating gamit para sa ganun ang malilinis na gamit, lalo-lalo kung pangkain, para makaiwas po tayo dito. At nais kong ipaalala once again sa inyo, sabayan po yan ang paghigop ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Meron ng Agaricus Blase Moril, merong mushroom extract, Panax ginseng at spirulina para makaiwas po tayo sa mga karamdaman. Ang mga produkto ng Jmar Marketing ay mabibili na sa Pidig, Estabilio Pharmacy, JCM Pharmacy, Marvel Pharmacy, RD Micmark Pharmacy, Kurt Angel Pharmacy, Solsona, CRC Pharmacy, F. Pascual Pharmacy, Rizale Pharmacy, Bulibol Pharmacy, St. Michael Pharmacy, La Buena Pharmacy, Tabius Pharmacy, Panna, JGM Pharmacy, Far East Pharmacy, 3J's Pharmacy, and Lucas Pharmacy. Huy, totoo pala yung sinasabing dagdag bawas. Ganito kasi yun. Noong isang buwan, nakita ko si Aling Marites. Kalaki ng bilbil. Tapos kanina si Aling Venus naman. Dati putla. Ngayon ang kulay niya ay kay ganda. Yun, tinanong ko sila. Ang sabi, yung Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seed daw dahilan. Ayun, natakbo isipan ko. Baka ako dagdag bawas na naman ng balita. Pero ang sabi ni Aling Marites, totoo daw talaga ang dagdag bawas. Dahil pag umiinom ka ng Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seeds, dagdag resistensya at immune system ang may dadagdag sa'yo. Dahil sa dagdag nitong buwamera that rich in beta-carotene, omega-3, and rich in antioxidants na siyang nagbibigay ng kaginhawaan sa ating katawan at bawas naman sa mahinang karamdaman at problema sa pangangatawan. Kaya totoo ang dagdag bawas na yan. Gusto mo rin bang maranasan ang totoong dagdag bawas? Uminom ng Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix with chia seeds. Mabibili na sa mga suking tindahan, supermarkets at groceries dito sa ating lugar. Magbabalik ang ating kasangga at kalusugan. What a wonderful day pa rin mga kasangga. Oras na naman para tayo magpaalaman ngayong araw na ito. Maganda pakikinig time pa rin po sa inyo lahat at maraming salamat pa rin po sa inyo pakikinig, pakikijoin. Walang sawang pagsubaybay sa ating programang Kasangga at Kalusugan. At ang ating napag-usapan ngayon, babaunin po ng bawat isa sa atin upang sa ganun mga kasangga ay lagi tayong healthy. O, diba? Ito na muna. Magpapa-birthday na muna tayo sa may mga karawan sa araw na ito. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. At nandiyan na naman ang may karawan. Ako, yan ang abang sinasabi natin. Manutaw mo, nanti, uncle, brother. Lumaklakay, bumakbakit. Titao, okay. I'm praying na lahat po sa atin, kahit ganito ho nangyayari, kahit tayo po ay tumatanda, nadadagdagan na edad, okay lamang po yan. Happy birthday pa rin po sa inyo, di ba? Huwag niyong kalilimutan mga kasangga, ang ating mga produkto dito sa Jmar Marketing na nagbibigay ng kaginhawaan sa ating katawan. At dapat alamin natin ang lahat ng mga ito at dapat ay alam natin kung ano ang meron sa ating mga produktong ito upang sa ganun mga kasangga ay lalo po tayong matuto. Meron na po tayong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, ang sarap ng natural. Meron hong Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink with stevia. Meron ho tayong Mark Cafe Brown Rice Coffee Creamy 10-in-1 plus 1 with stevia. Nandyan yung natural blend tea drink mix with mangosteen sweetened by stevia. Nandyan din ho yung ating Mark Stevia Food Supplement, ang ating Mark Capsule plus si Herbal Food Supplement mga kasangga. Yan ho yung mga produkto natin. Marami pa pong iba. Bibigay ho namin sa mga susunod na mga programa po natin. Ito na po ang ating verse of the day ngayong araw na ito.
in Salmo 119:11. Well, it says here, ang salita nyo ay iniingatan ko sa aking puso upang hindi ako magkasala sa inyo. Ito yung sinabi ni David, ang pag-iingat natin mga kasangga sa salita ng Panginoon, sa mga promises ng Panginoon, sa kanyang mga sinasabi sa atin ay dapat ilagay natin sa ating mga puso at panatilihin natin ito at kung maaari ay gagamitin natin ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ako po inyong kasanggang James Agustin Baniaga, na imbag ngay kay panagdangdangag, na imbag ngay kay panagpiap-piapi manan. Kadigiti pagtugtugawan nyo, iti dahito nga oras. Okay, maraming salamat po sa inyong pagkikinig. Babay na po, and God bless us all. Inyong narinig ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaala ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan, tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Maraming